So yun, what's up mga ka-90s? Ayan. So yun, what's up mga ka-90s? Ayan. Bago ang lahat, shoutout nga pala sa lahat ng spider vloggers dyan. Ayan. Sa kay Marlon Lumapas, shoutout. Sa mga subscribers natin dyan, ayan, shoutout. Saka sa mga kumuha ng Red Venom load, shoutout. Ayan. Saka sa mga nagpapa-shoutout nga pala, yan, nasa screen na. Ayan. So ngayon ka-90s, maglalaban tayo ng gagamba. Ano na kasi ito, mga use na to na gagamba ka-90s, tapos nilagyan lang natin ng ng Red Venom load. Tapos titingnan natin ka-90s kung titingnan natin ka-90s kung papalag pa ba. Yan. Mga luma na to ka-90s, mga 2 weeks na ata. So nilagyan ko kanina ng Red Venom load, tapos tatry natin ka-90s. Post ko muna ka-90s. So ayan ka-90s, ito yung dalawa. Mamili na kayo ka-90s kung saan kayo ka-90s. Yan. Medyo dilawan to isa ka-90s. Ito medyo kulay brown. Yan. Kung sa kaha ka-90s medyo lamang to, pero sa galamay ka-90s mas lamang to ka-90s. Bali 9 Gs ka-90s. Gs to 9 to. Yan. So mamili na kayo ka-90s kung saan kayo yan. Mga pula pusod nga pala to ka-90s. Yan pero tulog. Kaya nilagyan natin ng Red Venom load. Yan. So, pumili na kayo ka-90s. Ayan. Sana manalo yung napili nyo. Ayan. So, game na natin. Kung sa dilawan ba kayo, doon kayo sa brown. Ayan. Game. Nilagyan lang natin ng Red Venom ka-90s. Yan. 2 weeks na yung magagambang yung ka-90s. Yan. Pas game lang. Parang nabitin tayo dun ka-90s Pas game lang Bilog. Tulog pa ka-90s Yan. Pas game lang ka-90s. So next game tayo ka-90s So sana nanalo yung mga napili yung gagamba. Yan, so post ko muna ka-90s So yan ka-90s, second game tayo ka-90s. Yan medyo abuhin ka-90s. Galamay, tama lang yung katawan. Yan. Abuhin ka-90s. So dito kayo sa isa. Yan. Medyo kulay brown na kulay gray ka-90s. Yan. Bale, mas malaki dito tong mga buhin. Yan. Mismatch talaga to. Malaki yung kabuhin ka-90s Gis yan. 8 Gis to ka-90s. 8 tong isa. Yan. Manipis kasi yung galamay. Ito haba, kapal, kuha lahat. 8 Gis to ka-90s Parehong Red Venom load yung gamit natin. So game na natin agad ka-90s. Huwag na natin patagal. So doon kayo, dito ba kayo sa abuhin o dito sa kulay brown? Ayan. Game. Para makapagpakita ang magandang laban nyo. Grabe yung kapang ka-90s Game na naman. Para makapagpakita ang magandang laban nyo. Grabe yung tapong ka-90s Game na naman. Mayo talaga yung ka-90s. Yung maliit ka-90s dami yung katis. Manipis kasi yung galamay. Tapos mas mahaba pa yung isa. Ayan, grabe yung katis ka-90s. So nakikita nyo naman.
Manipis yung galamay. Ito, kuha na lahat ka-90s. Kaha, galamay, haba. Ayan o. Pero tingnan natin ka-90s. Wala pa naman nalaglag. Parang bibilutan na rin. Yun, wala na. Dinali na. Pupumiglas pa ka-90s oh. Pero nakabaw na yung ngipin. Pupumiglas pa oh. Game na naman ka-90s. Bilok. Wala man lang kagalos-galos. Pero pumalag siya ka-90s ha. Hindi lang talaga siya makapasok. Yan oh. So yun, next game tayo ka-90s. Pause ko muna. So yan, third game ka-90s. Medyo kulay orange na kulay brown ka-90s. Ayan oh. Yung isa abuhin ka-90s. Kita ba? Saan kayo ka-90s? Sino kayo mananalo? Ito ka-90s, isang buwan na pala ito ka-90s. Lumang-luma na talaga. Ito yung 2 weeks pa. Bali, nilagyan lang natin ng red vein ng ka-90s para pumalag. Ayan. Shoutout nga pala kay JB Kair. Ayan. Game na natin ka-90s. Huwag na natin patagal. Pero kung ako ka-90s ha, dito ako sa ano, sa abuhin ka-90s. Pero sana makapagpakita mo ng laban. Tigaan. Takbo yung kulay brown ka-90s. Wala pa namang galos. Sobra talagang lakas ka-90s. Wala pa naglag. Nag-get. Wala pa nalaglag ka na hindi. Grabe, pumalag pa rin. Tumakbo na pero pumalag pa rin. Masyadong matanda na rin kasi itong gagambang ko ka rin. Parang stroke na ata. Wala na. Stroke na ka-90s. So yun lang ka-90s. Sana na-enjoy nyo yung laban. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kumuha ng Red Venom. Yan. Baka sa sunod nating upload papag-giveaway tayo ng Red Venom ka-90s. Antay lang. Yun lang. God bless.